Konnichiwa, mga pinakamamahal ng mga cancer dyan. Yokoso minasan. Yoko sa'yo. Ngayon, kung di pa kalata sa aking channel protector, di ba tawag ni Tito YouTube, magdadaanan natin ng mga memes na merong koneksyon sa anime. Alam kong marami mga basurang whips dyan at ngayon, kukolektahin tayo ng mga basurero at dadaanan natin to. Mapa-memes, mapa-video, sa mga latak to, basta tungkol sa hapon. Ibuka mo na ang iyong kake at simulan na natin. From Jay Perez. Baka ginagutom si Kaneki. Walang piano pero may tumalabas, diba? Okay, tama na, baka makapirahin tayo ng Wish FM. Yung ayaw mo mag-cosplay pero napapa-cosplay ka lang bigla. Maraming salamat. Sunod. From Takedown. Aga. Here's the video. Ako Tito YouTube Senpai. Iba ang binabarena dyan. Huwag po. Sunod tayo ko na. From Aaron Dave. Mars Ravelos Spring Zero. Ano Tagalog ng zero? Bokya? Zero? Wala. Wala kayo Tagalog ng zero, no? Kasi zero. Wala siyang parang verbal na translation lang. Parang industrialization. Pangit na bokeh. Di ba may natututunan tayo, di ba? Sa mga katarantoduhan natin. Maraming salamat, Aaron. Gusto ko yung effort mo kalahati. Ano yan? Pagkatapos ng Convergence. Huwag din hanapin yan. Ang kamay ko man siya. Ano anime ito? Ba't ito yung translation nito? Midori Days. Mukha siyang Beelzebub no une eh. So yung kamay niya naging babae. Lolicon Shop, sabi ko na nga. Di mo nakalaan ng jowa. Kamay mo na lang, sapat na. Bago pa tayo hanapin ng DSWD from cards. Kasi paano palakihin ang boring na shot. Ito talaga maayos na translation. Maganda to anime na to, panoorin nyo. Highly recommended ko yan. From Kelsey. Ba yung nag-viral sa social media na sa pilitang Ba't kayo ganyan? Gusto ko lang mag-enjoy tayo dito na malinis, wholesome. Pero kailangan nyo lagyan ito. Hindi tumitibok ang doki-doki ko sa mga nakikita ko. Tigil na to. From Carl, ang pag-angat ng bayani ng kalasag. Siya malalim, masarap. Panoorin nyo yan, maganda din yan. Ako, kung mahilig kayo sa mga sa mga mabalahibong babae. Babuhin nyo na sarili nyo. Sunod, Kunichiwa. From Darren, sinta kong nasa front. Ito yung ecchi na Gundam, Okay na, maganda rin naman to. Sunod, Kunichiwa. From DC, hindi na tayo natuto. Di ba ito yung effort? Ito yung mga gusto ko Hindi lang ginamit yung halos same font, same Maraming salamat DC. Lagi ka talaga magaling dyan. Sa mahilig sa mga love triangle, love rectangle, recommended ko diyan. Sunod, alam nyo, magaling ako. Kapalaran, manatiling gabi from Trista. Walang limitasyon, talibay gumagana. Buto ng espada ko. Diba talagang literal na kahit walang sense Parang ito yung mga Google Translate. Diba effort yan, maraming salamat. Kunichiwa, Fate Stay Night. Ito di ko pa ito napapanood Panoorin ko ba? Sabihin nyo nga sa comments kung dapat ko ito panoorin. Sunod! Katin, ang forehead protector na to. From Card, Filipino accent ranks first sexiest in Asia, 20% world survey. Tips sa lakot. Bilibili. Kunichiwa. Yamete kudasai. Maraming salamat. Top si Chan yan So yung mga Carabao English ang pinaka-hot. Atsui Carabao English. From Kurisukun, official mascot of the Philippine Simulator. Top C! Nako, bakit parang nadagdagan na onting pixel yung niya? Diba? Cute talaga nito May 3 star dito. Tapos dito, yung sa kanyang Opay Desal niya, diba? Nandito ang araw, ang buhay, diba? Yan yung ikinububuhay natin ng Opay Desal. Hindi, napapaisip na rin siya Nasa na ako? Nasa na ang Pilipinas? Nasa na ang Scarborough Shoal? Nasa na ang West Philippines? Lagay ko to lahat sa description. Mga artist natin, kailangan minamahal natin yan. Gehugugma Kirusukun Daisuki. Halo-halo na. Wala na ako naiintindihan. Sinasabi ko. Kunichiwa. Sunod from Uzayer. Nako, huwag nyo nang hanapin yan mahalin nyo lang sarili nyo, di ba? Walang magko-comment ng mga nuclear codes. Walang magko-comment ng mga ikasasama ng ating kinabukasan.
Pero tandaan nyo, may mas malala pa dyan. O, Zyro ulit, tagapatay ng demonyo. Yan, patayin mo na yan, demonyong yan. Tagapatay ng yawa. Konnichiwa from Angelo and Antigal. Oh no! Nani? Jeepney driver. Bad trip, leche. Pag ba mabuti ang bad jaw, good jaw na siya. Ipilit ko na lang mag-joke kasi kailangan ko gawing comedy yung tag nito. Hindi ugly bastard tag, ha? Konnichiwa! Ano may mga bad jaw, ha? Bad ka. From AJ, ang oras na ako ay nabuhay bilang isang... Well, scientifically speaking, lahat naman tayo naging tamod sa ibang parte na ating talambuhay, di ba? Maganda rin yung kumili kayo sa mga world building. Di ba naging recommendation sa tayo dito? Mga konnichiwa ko dyan kaibigan. From Carl ulit. Yung mga classics, yes mo siya, meron diba classic. Kung alam ko, sabi, basura na ba yung Sword Art? Normie ka pa. Pero nung time na yun, nag-enjoy ako kasi parang yun yung unang-una, parang pioneer. Nice. Gusto ko yung effort, yung PNG na ginamit mo sa GMA. Nice JPEG. Shoutout sa Triggering Normies, diba? Yung barito, puro mga triggering Normies na watermark. Hindi ko alam kung ninakaw o hindi. Pero yun, naging basura na to, waifu na to. Si Asu na. Summoning technique! O diba, meron pa akong aso na rito sa top toy na nabubulok na. Kasama, mag-isa lang siya. Kaya, bol, maglaplapan kayo. Iyamete ko na stop. Atsui. Atsui daisuki. Joke lang, tama na. Papabilya po kami channel. Gomenas High. From Lance. Mga tomboy sa yelo. Hindi ko to pinanood kasi kala ko talaga dapat mga bakla sa yelo. Pero yun nga, diba? Yuri kasi, diba? Kasi nga, Yuri on Ice. Yaoi on Ice. Mga tomboy sa Mio. Maraming salamat. Sunod. Gomenas High sa stereotype. Sunod. Pampaputi. Yep. So ko rin inumin yung anime na yan. Ayoko na. Manong font yan? Ito ang tamang font. Binigay ni Shield, bro. Diba? Sa komunidad nito, nagtutulungan tayo. Bangkay! Diba? Patay ka na din, diba? Yung double meaning, diba? Grabe, wordplay. From Kelzy, Rezeros siya. Nice hashtag. Diyan ka, papabila po kay Gomenas High. I love Emilia. Anong Pepe yan? Ugly bastard tag, tama na. Sunod, galing kay Juan Paasa. Hey! Summoning Eru. Copyright. Ayos to ah. Hey! Di ko maintindihan kasi may saya ba to? Nakakalakas na aking yawa. Di ko naiintindihan pero maangas to. Hey! Ow! Hambog! Hamburger! Masarap yun, hamburgeru. Respeto ko sa kanila. Panoorin nyo na lang to. Ilalagay ko sa description. Puntahan nyo, comment kayo, sabihin ko saan kayo galing, di ba? Para naman magtulungan tayo dito, di ba? Diba? Gusto ko, kahit parang lang ako nakikinig ng mga Japanese na walang subtitles kasi hindi ko na naiintindihan kung ano to. Pero, nakalagay dito, Bis Rock, Bis Anime, di ba? Bisaya. Mga konnichiwa ko dyan. Magsitayo kayo. Hindi mga edits nyo. Ako dyan, nahype ako dun. Diba, shoutout sa mga Bisaya dyan, mga cancer, diba, para sa inyo yun. Nakaka-proud, kahit hindi ako Bisaya, ako yung napaproud para sa inyo. Gihugog mataka Juan Paasa ba, diba? From Cataclysm King. I'ma make you pump like that. You pop! Copyright! Ay, di nyo kilala ko sino yan? Si Komi-san yan. Sige, bastuanin nyo pa, babuhin nyo pa siya. 150! 150 sa gabi. 150 lang ako, Komi-san, sa gabi. Naku, huwag niyong babastusin si Komi-san. Isa yan sa mga pinakamalinis. Kung manonood kayo yung kanina, di ba? Sa Emergence. Ito ang pambawi mo dyan para bumalik yung kaluluwa mo sa iyong katawan. Kala nyo di ko yung kilala. Ha! Hindi nyo ata ako kilala. From Jepoy, ang iyong kasinungalingan ng Abril. Yep. Naku, nakakaiyak yan, men. Alam ko pag shota mo yung kamay mo gabi-gabi, alam ko malungkot. Kung gusto mo may maramdaman ka, panoorin nyo to.
Alala ko po, umiyak pa ako dyan eh. Umiyak ako dyan pero walang tumulo kasi wala akong nararamdaman. From Vane. Hoy! Ah, yes! Team Onodera pa rin. Ako, Niseko, yung mga basura, leche. Team Onodera, comment kayo. Sundere to, meron may love sa kanya, blah, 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 wala kaya, buti na lang may alam ako sa anime, di ba? Hindi ako wannabe doon. From Ken. Nani? Hoy bata, anong ginagawa kaysa mag-aral ka ngayong pasukan? Inuuna mo yan. Yan yung pag-recommend mo sa friend mo na gusto ng magandang manga. Tapos hindi niya alam pa yung mga mangyayari. Konnichiwa at maagang gumenasay sa pagtapos mo dyan. Ngayon pala nararamdaman ko na. Sunod, talo kay Tito Senpai. Sinasakta mo yung kaibigan mo. From K, the waifu destroyer. Mali ba, subukan na dumampot ang mga babae sa bilangguan. Yep, Danumachi, maganda rin yan. Literal translation yan. Is it wrong to pick up girls in the dungeon? World building din, mag-grind ka din. Fun din yan si Hestia. Kapucha. Oh, mga weebs, ano kayo? Kala nyo ginagawa ko na to para sa views? May alam ako. Gloko wannabe na din, yes! O, kompleto na natin lahat, di ba? Kasi hindi ako pwede magkaroon ng sarili kong personality. Kumenasay. Konnichiwa. Sunod! Ikuzo. Susukat ako. Sige na, from Tyron. Yamete ka na sa tilapia ko eh. From Ariwana to Ahigao. Oho! Lumalapit ka sa akin. Patignan siya. Kawaii Bongo-kun. Hindi ko alam saan to galing. Meron ba nakakaalam niyan? Or fanart lang ba yan? From Jefferson Villanueva. Dead meme pero okay lang. Wala akong pake. Sasampalin kita ng burat, Yuji. Umanda ka na. Wandala ko! Wandala ko, Tito YouTube Senpai. 100% lakas. Check! Konnichiwa. Sunod! Binibining Kagugyera ang pagmamahal. Yes, maganda to. Love is War. Alam mo, sobra ano niya eh. Yung una parang kala mo generic lang. Pero the way na in-approach to nung author eh very unique or at least fresh. Hindi ka mauuwi na, oh cliched na ano na naman to. Konnichiwa kun. Hoy, Jopa! Yamete ko da stop! Ako, kakasabi lang natin kanina eh. Presinto ng mga lolitag, okay? Nika ni. Naalala ko tuloy kay Andrea Chan. Nico nico ni, anata no hato ni nico nico ni, ega todokeru yaza wa nico nico. Nico. Damn! From Arnulfo, Bongo Chan. Ohio, MC ko, pakopya naman ang assignment, hehe. Newest waifu, di ba yan? Mas maganda pa yan sa tatlong bugok ng Doki Doki. Last Bongo. Walang laban si Monica dyan. Sunod! From Minute Burger, Neon Genesis Evangelion. This is from Kurisit Heru. Weeb yung social media manager ng Minute Burger. Hindi, promise. Ang dami na nila mga paid partnership sa mga artists. Ganito. Lalagay ko na lahat ng mga artists dito. Ilalagay ko sa description. I-follow nyo sila. Kailangan natin pang-supportahan ng ating mga artists. Sukot. From Maverick Paul. Ayan po. Kibuloy-sama. Wala lang iba. Huwag kayo tignan yung mga cosplay na yan. Si Kibuloy-sama lang. Kibuloy-sama? Naka-made outfit ako eh. Maraming salamat, Konnichiwa. From Alab ng Apoy. Yung mga gusto ko. Naging yandere ang Pilipinas. Magiging yandere na talaga ang Pilipinas kasi kaliwat kanan na kinukuha ang kanyang mga lupain at dagat. Mahal kita, China Kun. So, doon tatapos natin mga anime maze. Mga Konnichiwa ko dyan. So, kung nagustuhan nyo mga ganito may theme na meme, like nyo na. Diba, mag-comment pa kayo ng mga gusto nyo. Kasi nadaan nyo, kung minsan may pake ako, minsan wala. So, ipindutin nyo na yan. Ako ulit si Paulo Kun. At syempre, si Tito YouTube Senpai. Huwag nyo kalimutan like, share nyo sa mga basura nyong weeaboo friends. At huwag nyo kalimutan ano ba ang Japanese ng subscribe. At huwag nyo kalimutan mag-moshikomu. Mga Konnichiwa. Paulo Kun out.